Ako si Dr. Tresho. Ako isang veterinaryo. I've been a vet for almost 13 years now. Ngayong araw, hindi sa dagat o gubat ang duty ko, kundi sa isang clinic na para sa mga hayop. It's a lot different from what I do in Born to Be Wild kasi doon, mostly wild animals yung hinahandle natin, whether it be exotic or endemic or introduced. Sa mga assistants, kung may halimbawa, kung may extra thing that you find, may nakita kang garapata, that sabihin nyo agad sa doktor, Doc, may nakita po akong garapata. Kaya yung doc na miss niya ata yung itin, madumi o hindi nga, let the doctor know. Alright, above all else, do no harm. Alright? Alright, let's go. 13 years ko nang ginagawa yung pagiging veterinaryo. Enjoyable naman. Mas nag-enjoy ako kapag everyday encounter with the owners and the patients. At sa more naman, syempre, yung iba't iba nating pinupuntahan at nakasalamuhan nating mga hayop. Binigintay kasi yung pasyente, so mamaya na tayo mag-anak. So mga patente. First patient, tatlong aso to. Puro bakuna. Okay, Summer, check your weight. Okay, baby, stay down. Sit. Importante na kunin ang mga timbang ng bawat pasyente. Hi, good morning. Hi. Tingol na po. Medyo mabigat siya ngayon. Kung titignan nyo, medyo mataba siya. Karamihan sakit ng mga aso kasi minsan obesity. Kapag masyado silang mahal ng mga owners nila, ang tendency is yan, lumalaki yung tiyan, parang tao din. They missed you. Okay ka doon? So, we'll check it first now. Aray! Oh, you have a good set of teeth. Oh, ito yung magandang ipin. Dahil marami ang mga pasyente sa clinic, marami din ang kasama kong doktor dito. Si Dr. Lee is our resident acupuncturist and will take care of our acupuncture patients. No? Hi! Hi! Welcome back. Hi. Yung vet namin na galing sa New Zealand. Hi! Hi, Doc Betty. Si Doc Betty is my batchmate from UP also. Kasama namin ni Doc Glenn. So, she's here. She's been here for how many years? 11 years. Yeah. Sunod-sunod nang dumating ang mga pasyente namin sa araw na ito. Acres rubber nuts. But you don't know yet. You didn't know. Oh, you know already. I knew that. I saw him eat the nuts. Okay. I mean, I just saw him eat it, so I just rushed him right away. Okay. Yeah. So si Simba, last week, dinala siya dito kasi may sign siya, siguro nagbabamit. Kasi history niya, this is the second time already. The first one is a rubber ducky na kinain niya at nilunok din. Alam na niya kapag sa doctor daw pupunta. Oh, alam mo ba, doctor ako talaga? Hindi naman. Nakita mo ba yung lisensya ko? Alam mo kung saan ako pumasok? Okay, mga dogs, kasi kapag diadala dito sa clinic, nakita mo sa pinto pa lang, nanginginig na, ayaw na pumasok. It's because of the smell ng place. It's not their territory. And the smell of other dogs around nagkakos ng ganitong klaseng condition sa kanya, natatakot siya na. Be careful sa mga dogs that are very nervous because they can bite. Kaya careful lang tayo. It's okay. It's okay. Mukhang kakaiba ang kaso nito. Ang problema ko kasi doon sa kanya. Pero kakatapos niya rin ang mistake. Ah, kakatapos lang niya? Siguro po 1 month after siguro.
Nagkakarig lamang ako dalawang beses sa isang taon o pagkatapos ng 6 o 7 buwan. Ang Whippet ay isang breed ng aso na maaaring gamitin para mangaso. Mabilis tumakbo ang lahi nila at matalas ang mata. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ang aso kung may impeksyon sa kanyang katawan dahil may dugo ang ihinto.